Kumusta na? Okay man latay. Kuripat man ni Inong tay. Singko lang ginatag. Kana singko ko na naging trabaho. Napiskat tiya. Anak, hindi nila ako magduduraya kayo mo ha? Oh, sige, tay. Pagkato ka ninong amot nila nga rin, diretso la ha? Diretso na to? Oo. O sige tay. O, para makakwarta ka na kay nagpapatrabaho to ay mo. Ninong, O sige tay. Hinay ha, hinay, mabalik na lang niyan. O tay. Napiskat ka. Ninong. Ay, nanak, ano? Ay, Ma. Ay, tatay. Ato yung duray lang na eskina. Kay Uy, kulat. bayan ako niya. Kulat magkukan, tatrabaho. Oh. Di nakipapatrabaho mo ha. Hinaya kayo, may mga series. Ada dilak magiyan Ninong. Kay tatay magulat ito alas 5. Sige, kapra ka kayo, kutela ng trabahoon. O sige Ninong. Adin 5 na nak. Ah. Bayad kito ha. O sige Iban Ninong. yan na lang ha. Ikaw na't bahala dida ha. O sige. Wala ka din Ninong. 5 lang ginatag. Kanan 5 na tinitag tatrabahoon. Bahala niya napiskat ni Ninong. Pare pa Ninong. Anong natura sa di? Uy, nanak, ano ka naman? Uman na dito, kun patrabaho mo. O tapos na Ninong. Wala kasi man la. Eh, marag ka muna ako basta magtrabaho. Sige, kitawan ko dito ay nanak ha. O sige Ninong. Kadianak. Barat man ni Ninong. 5 man na niya ginataga. Kanan 5 latan gintrabaho ko lateya. Napiskat laya. Maka din ako kay paghinulat na tatay. Pati nanak, ano ba yun eh? Baka man nila niya war trabaho ah. Baka ising ko lang ginatagiya. Wala naman lang niya baga pa ya. Iskat niya. Hoy, anak, kumusta na? Okay man latay. Kuripat man ni Inong tay. 5 lang ginatag. Kana 5 ko na naging trabaho. Napiskat tiya. Oo, adi man. 5 na. Oo, 5 lang ginatag. Piskat yung ninong kakuripot ang manduro ano. Oo, 5 Okay lang. na lang ito nga kanan 5 lagi pa nang trabaho. Napiskat tiya. Okay, magulang ako tay lot. Tara. So, kung kagod ba na ako napiskat ka?